You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Nagtatakbuhan sila doon, no? Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ganda ng pagkaka-riprap dito, no? Inilawan ka na nung mga four wheels na kasalubong mo, no? Slow down ka na, wag mong ipilit. Yan, kita nyo yan, no? Kalalim. Yan, kaya ingat tayo mga kabarako. Nag-vlog po ako ng mga requirements papasok ng Camsur. Pwede po ako makapagtanong ng ilang details. Okay, time check muna tayo mga kabarako. Ang ating oras is 6:06 ng umaga ngayong March 5, 2022. So, currently nandito tayo sa may sentro ng bayan ng San Jose. So, ito ang ating town hall rito, municipal town hall, no? Alright, so good morning sa inyo, ano mga kabarako. Ayan, welcome sa Team Barako Motovlog. And for today's ride mga kabarako, muli samahan nyo kami sa aming biyahe pauwi ng Pasig City mga kabarako. Ayan. Alright, so mamaya as usual, syempre mag-update tayo sa Del Gallego checkpoint kasi alert level 1 na sa NCR, ano? And alert level 2 dito. So tingnan natin kung maraming changes or nag-downgrade na mga requirements sa pasok ng Bicol region, especially yung mga papasok ng Camsur, ano? Ayan, so samahan nyo kami sa aming biyahe. And of course, praying for safety kaya din sa ating mga kasalubong at mga kasabay sa kalsada. Alright, ayan, so later na lang tayo mga kabarako mag-update. Ang ating oras mga kabarako ay 7:30 ng umaga. Nandito na tayo sa Almeida Highway dito sa Naga City mga kabarako. 7:13 pa lang pero napakainit na, nakakasilaw, oh. Medyo maaga tayo nakaalis ngayon compared sa dati natin mga pag-uwi. Tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Let's go! Inaayos na ulit ang Robinson's Naga after itong masira nung mga nakaraang bagyo last December, ano? Alright, kaliwa tayo! Napakaliwag ng Naga City ngayon. Papunta rito ang Naga City Central Terminal. Walang katao-tao, walang halos sasakyan dito sa Naga City ngayong araw na ito mga kabarako. Goodbye Naga City! Gainsa to the right. Hindi pa tayo nakakarating dyan mga kabarako sa bayan ng Gainsa. Marami pa akong dinararating na bayan dito sa Camsur. Nandito na tayo sa bayan ng Milaor. Yan! Nako, kanan tayo mga kabarako. Dito yan sa Libmanan. Pag naaalog ka na, Libmanan na yan mga kabarako. Oras natin 8:01 ng umaga. Yan, kita nyo yan, oh. Kalalim. Yan, kaya ingat tayo mga kabarako dito sa my part na ito ng Libmanan, ano. So far, ito lang naman ang area na ito ng Libmanan ang may kapangitan na kalsada, no? Kaya doble ingat tayo. At ang susunod natin dyan yung boundary na nila ng Sipokot, ano? Woo! So ayan mga kabarako, habang binabaybay natin ang kahabaan na ito ng Maharlika Highway dito sa may part ng Libmanan, ano? Bigyan tayo ng mga ilang tips, no? Sa mga long rides, mga 400 plus kilometers, ano? Pag nandoon na kaya sa actual na riding, ano,
Ibig sabihin na nakapag-prepare na kayo, talagang nandun na kayo sa actual na riding. 2 beses na yan! Welcome to Sipokot. Ito yung sinasabi natin aside from doon. Yan. So syempre, hindi masyadong pansin to ng mga 4 wheels. Pero sa ating mga naka 2 wheels, ramdam na ramdam natin yung part ng kalsada na yan, ano? Ayan, so unahin natin mga kabarako. Lalo pag nasa actual riding na tayo, ano? So based sa ating experience, unang-una, at least need nyo magpahinga ng every 2 to 3 hours ng tuloy-tuloy na pagmamaneho. Especially at hindi design yung inyong motor para sa touring. So ito kasi sa amin yung NMAX is design siya for touring, so napaka-comfortable niya sa mga long rides. So kaya nating hindi magpahinga ng kahit 4 na oras, pero hindi advisable, ano? Kasi talagang mangangawit ka, no? And then mga 5 minutes na rest or konting hinto. And yan, CR gaming, ano? And unat-unat ng kamay, ng paa, para hindi mangawit, ano? So lalo pag unang-unang sawak mo pa lang sa mahabang biyahe, huwag mong pipilitin. Ang objective natin lagi is makarating ka ng mabuti doon sa lugar na pupuntahan mo. Hawak mo yung oras mo, kaya walang persahan pag hindi kaya, ano? O yun, nice. Okay na yung kalsadang ito. May tapat ng Iglesia ni Cristo. So shout out sa mga taga Sipokot dyan. So hinto muna tayo dito sandali mga kabarako, ano? Okay, so itong diretso na ito papunta ng Camarines Norte mula doon sa Naga City. So hanggang doon ay Maharlika Highway yan mga kabarako, ano? So ang tinatawag natin na Andaya Highway, itong mula dito sa pagliko na ito. So yun yung Andaya Highway, no? Para additional information yan mga kabarako, ano? Hindi totoo yan. Kasi malito kayo, alin yung Bola lang Maharlika yan. Highway at saka alin yung Andaya Highway. Ayan. So ito pagliko natin dito, ito na yung start ng Andaya Highway mga kabarako. So dati kasi dyan dumadaan sa Camarines Norte, ano? Ang mga biyaheng Manila and biyaheng South, no? Wala pa tong Andaya Highway na ito mga kabarako. Alright. Makulimlim, sana wag umulan, ano? Pangalawang tip natin mga kabarako, ayan. So dito napakaraming mga sharp na kurbada. Doble ingat tayo, huwag ka masyadong sisingit kagaya nito, oh. Minor lang mga kabarako, ano? Lagi nating iisipin na merong susulpot dyan. Halimbawa, pagka ganitong nasa unahan mo, itong ganitong malaking truck, silip muna. Antayin natin na lumiwanag bago tayo sumingit. Alright? Basta laging tatandaan natin, ilalagay natin sa isip natin na laging merong kasalubong lalo sa mga kurbada. So, ayan, kagaya nito. Halos hindi natin makita, oh. Hindi natin makita. Problema, maliit pa yung kalsada. Kaya dahan-dahan tayo. Ayan. Ang problema, paakyat pa. Hindi mo makita kung may sisingit pa pag napasalubong sa'yo, ano? Laging iisipin natin, meron. Mahirap kasi yung kampante tayo. May kasabayan tayo. Mukhang biyahe din ng Manila ito si brother. Shoutout sa'yo, Braps. Ride safe. Ayan, ito yung sinasabi natin, kagaya nito. Ang lalaki ng truck sa unahan natin. Hindi natin masyadong makita. Ayan, malinis. Kaya lang blind sa unahan, no? Kaya magdalawang isip muna tayo na sumingit. So yun tinatawag natin na judgment, no? Kailangan marunong kang tumantya. Kaya ba ng motor mo na umarangkada at makasingit? O yan, kagaya niya, no? Kung bigla ka sumingit doon, ang dami mong kasalubong, ayan, no? Olats ka dyan. Kagaya nito, halos wala tayong makita, oh. Bukod dyan, paahon pa mga kabarako. And then, kaya mga ganitong truck sa harap natin, keep distance tayo, no? Kasi baka biglang mabiting yan. Maatrasan tayo, ano? Dito na tayo sa bayan ng Lupi, Camarines Sur. Ang ating oras is 8:17 ng umaga mga kabarako. Grabe ang ahon dito, 8:22 ang ating oras. So pangatlong tips natin
So kanina na mention ko na kailangan mag-stretch, magpahinga after at least every 2 to 3 hours. Ngayon pipili tayo ng magandang pwesto sa pagpapahinga mga kabarako, ano? Kasi mga pumpesto kung saan yung kurbada, ano? Huwag natin pipiliin yung ganyang mga kurbada. Yung clear, yung hindi ka mabubulaga, no? Kagaya nito, malalawak, oh. So dito tayo. 8:41 ang ating oras mga kabarako. Matagal ko nang gustong hintuan tong part na ito ng Ragay. Hindi ko alam kung anong barangay ito mga kabarako. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ganda ng pagkaka riprap dito, no, sa part na ito ng Ragay. Napaka-solid. Ito pati yung harang dito sa may parting kanan. Siguro ilog ito, ano? Hindi. Bangin pala yun. Kaya pala ang lalim. Pang-apat natin na tip mga kabarako sa ating mga naka 2 wheels, always do defensive driving mga kabarako. Ano? Ang ibig sabihin natin ay on our part, gagawin natin yung 100% na pag-iingat at pagpapakumbaba. Alam mo, huwag nating i-insist yung ating right of way, lalo kung inilawan ka na nung mga 4 wheels na kasalubong mo, no? Kahit mga alanganin yung overtake, marami niyan dito. Pag umilaw yan, so slow down ka na, huwag mong ipilit kasi lugi tayo dyan eh. 9:51 ang ating oras mga kabarako. So shoutout dito sa mga nanditong mga paps. Pasilong nila tayo dito, pero wag na, tutuloy na tayo. Andito na tayo sa checkpoint ng Del Gallego. So tingnan natin ang status dito mga kabarako. Mag-update muna tayo. Sir, good morning. Nag-vlog po ako ng mga requirements papasok ng Camsur. Pwede po ako makapagtanong ng ilang details. Kasi po, last week pag uwi namin ng February, kailangan pa ng espas. Balita po kasi, ngayon daw wala ng espas. Wala na po kasi nagbaba na ng order yung probinsya na yung mga espas inalis na. Bali, vaccination card na lang. And valid ID po. Yun na lang po bang vaccination. Pag first dose, kailangan ng antigen. Pag walang vaccine, magpapa-antigen. Ilang taon po yung kailangan ng requirements na vaccination card? Ano po yun? Parang pag magka-travel, yun na lang ang papakita. Okay. Sir, yung mga dumadaan dito, halimbawa dadaan ng Paalbay, Pasorsogon, hinaharang pa sila dito sa... Bini-verify lang namin kung saan sila papunta. Bale, ano lang... Kailangan namin ng ID kung may naka-address na Albay. Tapos, pass through sila. Bale, any document po ang magkapatunay na talagang dadaan lang sila. Dadaan. Okay. Pero kung mga pa-Camsur, sir, yun ang hinahanap namin, yung mga vaccination card. So pag ano sir, halimbawa walang box card, walang swab test, hindi makakapasok ng... okay. Ang protocol po kasi So malinaw po kahit alert 1 galing ng alert level sa NCR. wala pang binababang order sa amin yung probinsya. Kasi uuwi po kami sir ng mahal na araw baka magbago yung... Yung vaccination, yun na lang po. Okay. Sige po. Maraming salamat po sir. Pangalan sir ng Team Barako Motovlog po. Team Barako Motovlog. Team Barako Motovlog po. Barako? Opo. Okay. Sige po. Follow kita sir. May sticker po ako doon ba? Sticker ka dyan sir? Meron po. Paayos. Sige po. Ilagay ko sa sa helmet ko. Ay. Lagi po ako nag-update dito sir. Kaya baka nung kailan yun, yung nag-interview ka rin, baka yun yung ako yung na-interview mo. Nakaupo po kayo nun? Oo. Ay, kayo rin po ba yun? Parang oo nga. Tataon na naman. Oo, sir, thank you na napaka Sige. napakabait ni sir. Shout out. Ano po pangalan niyo sir? Cesar Parma. Baka may gusto kayo i-shout out. Shout out kay Sir John James sa mga taga-Albay. Oh, taga-Albay. Pulanggi Albay. Palangay. Taga-Pulanggi kasi ako. Ay. Mga kababayan ko doon, mga riders din. Okay. Shout out. Salamat po na marami sir. Oo nga po, parang familiar kayo rin yung natanong ko dati. Oo. Yung anak ko na
interview din na yun ni Hammerman, ni Tim Jawo, ni Tagumpay, ni General Kamote. Oo, mga sikat yun eh. Mga sikat po yun. Eh kami, maliit lang naman kami, no? Bagong tsaan na lang po. Sa maliit. Opo. Okay. Sige, maraming salamat po. Ingat po kayo, ingat. Thank you po. 10:11 ang ating oras mga kabarako. Maraming salamat dyan kay Sir na member ng PDRRMC ng probinsya ng Camarines Sur, ano? Good news mga kabarako, ano? As of today, March 5, ito yung mga requirements ngayon mga kabarako. Para sa mga fully vaccinated, papasok ng Camarines Sur, ang inyong requirements na lang ay vaccination card na lang. Wala ng SPAS, ha. Malinaw yan mga kabarako, wala ng SPAS. So yung mga walang vaccine at single dose, kailangan nyo talaga mag-provide ng antigen swab test, no? Malinaw yun. Pag wala kayong vaccination card, walang swab test, hindi kayo makakapasok sa probinsya ng Camarines Sur, ano? Para naman doon sa mga passing through, yan, pupunta ng Albay, pupunta ng Sorsogon, punta ng Visayas, any ID, no, and valid document na magpapatunay ng inyong address, kung taga saan kayo dito sa, or kung taga saan kayo, kung taga Albay talaga kayo. So i-check lang at i-verify ang inyong mga address na pupuntahan mga kabarako. Maraming salamat kay Sir, no. Shout out sa kanya. Pangalawang time na natin siyang na-interview. I think nung pagbiyahe natin nung February 1, siya din yung nakausap natin. Natatandaan niya tayo. This March 5, siya din yung na-interview natin. Napakabait, napaka-accommodating. Shout out kay Sir. Pero thank you very much, Sir. Alright, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Sa kamahalan ng gas ngayon mga kabarako, umaabot ng 70 plus sa ibang mga gas station. Pero dito sa Rostan, dito sa may Tagkawayan, 61.50 lang ang unleaded. Sinasaludoan kita. Hey! Kaya dito na kayo pag nadaan kayo, mas mura dito, ano? Sana all! Alright! Woo! Grabe, abala tayo sa mga pag-ulan na ito mga kabarako. Oy, magkaka-McDonald's pala dyan. Dito sa Petron, magkano? 1-0 pa ating oras mga kabarako. Ko, grabe, tingnan nyo yung pinanggalingan natin. Sobrang ulan. Hindi tayo nakapagbukas ng camera mula Kalawag. So nandito tayo sa bayan ng Gumaka. Medyo ngayon ko lang kasi nakita to na ganito. Kung mapapansin nyo sa camera ko, may mga naglalakad dun sa patihan. Ang layo ng ano niya, nung receive ng tubig niyan doon, no? Nagtatakbuhan sila doon, no? Nakakamiss talaga itong daanan tong lugar na ito mga kabarako. Alright, ayan, 3:11 ang ating oras mga kabarako. So nandito na tayo sa Lucban, Quezon. Picture muna tayo dito. Summer and Art Capital of Quezon Province. Ngayon ko lang nabasa yun, ah. Yun mga kabarako, almost 5:50 na ng hapon. Dito na tayo sa Lumban, Laguna. Ayan, napaka init pa rin ang araw. So magpapicture lang tayo dito sa marker ng Lumban. Saan na magpapicture sa akin? Ayan mga kabarako, 5:37 na ng hapon. Dito na tayo sa bayan ng Sinaloan, dito sa Laguna mga kabarako. Ayan, so dito na natin tatapusin ang ating video for today. Ayan, maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. Huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos, ano? At click the subscribe button kung nagustuhan nyo at na-appreciate nyo ang aming content. And also please click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na ating mga biyahe. And of course, huwag nyo rin i-skip yung mga ads mga kabarako habang nanonood kayo ng ating mga videos. Malaking tulong yan sa ating channel. Kaya mula dito sa Sinaloan, Laguna,
Renz here of Team Barako Motovlog, and with Mrs. Barako, and of course with Bibi Barako. Kapalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. God bless and mabuhay. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got their attention, I leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.